guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa Ugbo ng Sampaloc guys. Ayan, samahan niyo ako guys dito sa kainan guys. Papasukin natin. Silipin lahat natin ang mga kainan guys. So ayan, napakita ko na sa inyo guys. Shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga kababayan natin. Shoutout guys. Kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo dyan guys. Sa mga kababayan natin sa abroad guys. Shoutout sa inyo dyan guys. So nandito na tayo guys ha. Nandito na tayo guys sa Pinobal. Ayan, dito tayo mag-i-start guys. Shoutout. Ay, ayan, Miss Binghang. Ayan, ma'am. Shoutout sa dyan, guys. Ma'am Bing, ayan. Shoutout sa dyan. Thank you for watching, guys. So, mamaya samahan niyo ako, guys. Isilipin natin ang ayan, makulan na hapon, guys. Ayan, may galap shoutouts. Thank you, ma'am. Ma'am Bing. Ayan, thank you. Pakishare lang po ang live natin. Thank you. So ayan, may galap shoutout sa inyong lahat guys. Sa mga kababayan natin sa abroad guys. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo dyan guys. Ayan. Buena mano natin si Ma'am Binghang. So ayan, samahan niyo ako guys sa loob. Ayan, may galap shoutout sa inyo dyan. 10 million in the house. Alin may ano? Ayan, pasensya na guys, nagkakabit ako ng ano. Ayan, 13 million in the house guys. So ayan guys, umuulan na hapon sa inyong lahat. So kung napapansin nyo, medyo kukunti pa tao guys. Alas 5 pa lang tayo. So 5:30 na pala. So ayan, nag-i-start na magluto-luto rito yung burger dito sa kanto. So papasyalan natin lahat yan. So, ikot muna tayo guys. So ayan, papasok na tayo guys. Hi. Dito na naman kayo. Araw-araw kayo nandito. So ayan, nandito na naman. Ayan guys, kukunti pa lang ang tao guys.
So ayan, may galab shoutout sa inyo lahat guys. Gusto kong sa Mindanao. Shoutout sa inyo. Sa mga kasama natin na OFW dyan sa ibang bansa guys. Ayan, kung saan man kayo sa ibang bansa guys, may galab shoutout sa inyo. Ingat po kayo guys. Ayan, pag-pray lang natin guys matapos na itong gera natin sa ibang bansa para bumalik na sa normal yung ating krisis natin. Ayan, lahat apektado tayo. So dito sa bandang kanan may shawarma dito, may mango shake. Ayan. So dito naman sa bandang kaliwa ko, meron buy one take one na burger. Oh, gusto siniguelas na sa'yo, ah. So ayan, shout out. Mega ng shout out. Bago. Dapat nandun sa kaya po, doon yung may Ayan, 26 million in the house. Ayan, shout out. Paki-like lang po ang ating live at paki-share kung nagustuhan nyo guys. Maraming salamat guys. Ayan. Paki-thumbs up na lang guys. Paki-like na lang po. At pag nagustuhan nyo guys, paki-share na lang. Paki-follow na rin po ang aking page, PBR TV Official guys. Ayan, meron tayong page, PBR TV. Hello guys. So ayan, 8 million na tayo guys. Shout out. Ayan, paki-like lang po ang ating live guys. Paki-like at share. Ayan, maraming salamat guys. So mamaya pupunta tayo doon. Medyo konti pang tao, makakadaan pa tayo. So mamaya nito, ang dami ng tao. Umulan kasi guys, bagya. Umulan. Ayan, paki-thumbs up na lang guys, paki-thumbs up na lang. Paki-thumbs up na lang guys, or paki-like ang ating video guys. Maraming salamat. So ayan, papasyal na tayo guys ha. Isa-isahin na natin dito. Dito meron ditong JC Shawarma. Guys, JC Shawarma no. May one take one kayo? Salagang 100. Ayun, yun. 100, 120, 150 guys. Dito lang yan sa may, ano pa to? May pinubal. Pinubal pa to sa kanto lang sa katabi ng mango shake. Ayan. So, kuha na natin siya ng ano. Kuha na natin ng pang reels. JHC Shawarma guys, buy one take one. Talagang 100, 120, mayroong 150. Ayan guys.
So yan, dito lang po yan matatagpuan sa Pinubal sa Bulbo ng Sampaloc, Fusion Alley guys. Thank you for watching guys. Thank you sir. Sir, pa-support po yung ano natin. Pa-support po yung ano natin. TBR TV. Kala ko na lang, sir. Thank you. Tapos sa page natin, lagyan mo lang ng official page na natin yun. TBR TV official. Sige sir. Live tayo ngayon. Una ako doon. Dito ba banda kina Chris Brown? Oo, hindi sa dulo, sir. Dulo pa yan? Opo, ila kay Miami. Okay. Thank you. So, nandito tayo sa jogging. Ay. Miss, magkano ang ikan nito? Magkano per tab? 100 to. Eto. 380. Ayun. Ayan, 380 guys. So, dito naman guys, meron ditong viral Samyang omelet overload. Dito naman yung mga shake. Sisi corn, yung Marie corn. Wala si Marie corn. And cheesy corn and Marie corn. Wala.
Ayan, dito guys yung Tapang Kabayo. Special sisig. Ayan, dito sa kanto lang yan ang Tito Lentino. Guys. So, mamaya sisilip tayo dun sa loob-looban guys. Ayoko na, uwi na ako. Ano ba? Ay, yung mga pinili. Yung mga. Nakakapi ka ba? Pala. O, konti pa lang ang tao guys. Maya-maya, dagsan na ito. Alas 7, alas 8. Medyo mambong kasi. Ayan guys, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Thank you for watching guys. I-like lang po ang video guys.
Ilocos Empanada. Wow. Authentic ba to? Galing ano? Yes po. Authentic from Ilocos Empanada. Magkano ang pera, no? Ha? May 80, may 90. Ha? Ayan ang special 80. Oh. Cheese special. Meron yung special. Ayan. So, ayan. Pasyala kayo dito, guys, sa Fusion Alley. Upo na sa Palok, guys. Ayan. Ayan, tara na, pasyal na kayo guys. Dito sa Ubo ng Sampaloc guys. Fusion Alley guys. Ayan, nandito tayo sa the first and the original Inoki. Ayan. Dapat sir, sumasayo kayo eh. Baka ma-viral ano? Oo. Dami, oo. Alos. Bawat. Oo, kayo talaga. Oo, iba yung ulam. Dami. Magkano nga isang ganyan?
Standard tracer, 60 lahat, 450. 60? Oo, per stick. Ah, Wala nang, dati 50-50. Nung tumasang ka so, tinatakbo na rin yung force lang ang pinasok. Para sa first, wala nang nabalito-lito dito. okay na rin.
Uy, mapanood niya si Facebook. Ikaw. Oh, Dami kong babae. dami kong babae. Oo. Hindi yun. Totoo yan, totoo. Minimute natin guys kasi minimute natin kasi may music.
Ayan guys, nandito tayo sa Picambay Street, corner de los Reyes. Sa ugbo ng Sampaloc tayo. Ayan. So ayan, madami ng tao guys. And medyo umulan kasi kanina kaya Yes, ma'am, sir. Saulong pa, puto-pupong, palabok at nagkawani rice. Ano? Tara? Yes, ma'am, sir. Saulong pa, puto-pupong, palabok at nagkawani rice. Ano? Tara? Yes, ma'am, sir. Saulong pa, puto-pupong, palabok at nagkawani rice. Ano? Tara? Yes, ma'am, sir. Saulong pa, puto-pupong, palabok at nagkawani rice. Ano? Tara? Yes, ma'am, sir. Saulong
Sumusubok wala akong nagkakawali rice. Ano? Tara? Yes, ma'am, sir. Saulong ba? Sumusubok wala akong nagkakawali rice. Ano? Tara? Yes, ma'am, sir. Saulong ba? Hindi Pupunta na dito yung ulan, girl. Baba mo pala, doon na pala. Oo. Kaya na shotgun yun. Kita yung... Ay, sorry. Ano yung mga mo? Si Bilog,
Dito tayo guys. Nandito tayo guys sa bago ng minumute lang natin kasi may music guys eh. Molino. Kaya lalagyan ng pizza at 5 Ano po yun? Negative is not is. 280 lang po. RBHJS.
sa Wagyu. Sa Wagyu ah. Ready lang po. Yes, siya kawagin mo na. Priority ako ng mga ano, like ready ko This burger. Korean chicken. Sushi corn umami. Sarap. Pangalan po? Pangalan po? PJ. PJ. Yan, sir. Bakit po?
ma'am. Thank you po tayo dyan, ma'am. May one take one guys. Burger. Mga dami-dami na ang tao guys. Yes, ma'am. Thank you dyan, ma'am. Sir, pili na po. Thank you dyan, ya. Pili na po rin po. Yes, ma'am, sir. Thank you na po. Thank you. Pili na po. Yes, ma'am. Thank you na tayo dyan, ma'am. Sir, pili na po. Thank you. Eh, di sabi ko, Yan na lang bilhin mo. Nick Milo sa jowa mo. Ay, diba? Alam ko. Okay lang ba ginawa ka? Nakakapapali ako na. Ay, praise, oh. Ayaw kumalma. Nga siguro kasi. Na, kasi may siguro tayo. Okay yan. Hi, guys! I will take my photo. Sa Tokyo, yung mga ganyan usually. Inong ako. Hi, guys! Dapat ko nga to. Tikmalo. Sabi ko, mag-uwiin ka. Wala ka.
Yes, ma'am, sir, golden! Ay, kayo, ma'am? Ma'am, yes! Golden! Yes, ma'am, big patty. Buy one, take one, golden! Golden! Buy one, take one, golden po. Burger, buy one, take one. Bossing, hindi na kayo, burger. Yeah. Ang sakit. Kaya natin.